Sa ating police report, Idol, isang ama arestado po matapos i-hostage ang sariling anak sa bayan po ng Bugalyon. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Isang batang babaeng ligtas na iligtas matapos i-hostage umano ng kanyang ama sa isang insidente sa isang barangay sa Bugalyon, Pangasinan dakong alas 5 ng hapon noong Agosto 24. Ayon sa paunang investigasyon, agad rumesponde ang Bugalyon Police Station matapos makatanggap ng sumbong mula sa barangay. Pagdating ng mga pulis, nakita umano ang suspect na may hawak na anak at armado ng bolo. Sinubukan munang alutasin ng mga otoridad ang sitwasyon sa pamamagitan ng pakikipagnegosasyon. Itinapon umano ng suspect ang hawak na bolo, ngunit kalaunan ay muli itong naging agresibo. Nagsagawa ng operasyon ng mga tauhan ng Pangasinan Police Provincial Office at SWAT sa pangunguna ng kanilang mga opisyala para mapigilan ang suspect at masagip ang biktima. Matagumpay na naaresto ang suspect at ligtas na narecover ang bata. Dinalang lalaki sa kustodiya ng pulisya para sa kaukulang investigasyon at legal na proseso habang binigyan naman ng kinakailangang tulong ang biktima. Kasama mo mula rito sa IFM News Ligupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.